So today, I will share my short devotion sa inyo. Dito tayo sa Romans 10, verse 17. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ. Let us have a short prayer, Panginoon. Mangusap ka po sa buhay ng bawat isa na nanonood at nakikinig ngayong araw. Tunay nga pong Panginoon na ikaw lang may alam ng pinagdadaanan ng bawat isa. Turuan mo po Panginoon kung paano mamuhay at maging malakas sa mundong ito. Speak to us, Father, through this word. All of this prayer we ask in the name of your Son, Jesus Christ. Amen and amen. So yung short devotion ko is about faith. Now, faith, how to increase it? Usually, ang daling sabihin sa mga kaibigan natin na magtiwala ka lang sa Diyos, magtiwala ka lang sa Diyos. But, mahirap magtiwala sa isang bagay kung wala ka namang pinang hahawakan. What I mean is, paano siya magtitiwala sa Diyos kung siya mismo hindi niya kilala ang Diyos na pagkakatiwalaan niya? So, in the Bible, it's very, very clear. Para magkaroon talaga tayo ng strong faith sa Panginoon, it comes by hearing the message, and the message is heard through the word about Christ. All that we need to know para ma-build yung faith natin sa Panginoon ay nasa Biblia. It is in the word about Christ. Sa ayaw man at sa gusto natin, mga kapatid, praying alone is not enough. We need to hear Him back through His word, through the Bible. Imaginin mo, dada lang tayo ng dada sa Panginoon. Tapos nagagalit na tayo sa Kanya, ba't hindi mo ako sinasagot, Lord? Paano natin siya marinig? Eh, hindi man lang tayo nagbabasa ng salita niya, di ba? Nasa Biblia ang lahat ng instruction niya. Even this thing, paano ka magkakaroon ng faith sa akin, anak? Magbasa ka ng salita ko para malaman mo kung sino talaga ako, para malaman mo kung paano ako gumalaw sa buhay mo. Hindi yung bintang ka na lang ng bintang na hindi ako mahal ng Diyos, ganyan-ganyan. Tayo ang may mali. Tayo ang may kulang. Tayo ang hindi lumalapit sa Kanya ng buong buo. Kasi tayo ay makakasariling tao. Gusto lang natin magdasal. Ano siya? Genie siya eh, sa paningin natin eh. Lord, ito yung plano ko. Lord, ito yung plano ko. Sige na, Lord, please, ganito. Which is not right. Kasi mas okay ang will ng Panginoon kaysa sa atin. Mas okay ang plano ng Diyos sa atin. Kaya, ang sabi sa atin ni Lord ngayong araw, kailangan mong magkaroon ng strong faith, anak. Dahil araw-araw meron kang battle na pinagdadaanan. At hindi ba natin alam araw-araw natatalo tayo ng enemy sa battle natin kasi yung faith natin is paliit ng paliit. We need to have strong faith daily because we are weak people and fleshly people. Makasarili tayong tao at sarili lang natin yung iniisip natin. Yung desires lang natin yung iniisip natin. Hindi natin iniisip ano kaya ang will ng Panginoon sa atin. No faith or less faith is equivalent to loss of our spiritual growth daily. Kapag wala tayong faith sa Kanya araw-araw, hindi na natin naiisip na mas okay pala ang will ng Panginoon sa buhay natin. So kapag nangyayari yun, naku-question na natin siya, nagkakaroon na tayo ng doubts, at mas worse, tatalikuran pa natin ng Panginoon dahil lang sa pagiging ignorante natin na dapat pala lumapit tayo sa Panginoon at magbasa din pala ako ng Biblia para mas makilala ko siya. Ito lang yung nakakalungkot. All day long, I have held out my hands to a disobedient and obstinate people. Nandyan lang ang Panginoon, nakaready yung kamay niya para sa mga taong kagaya natin na disobedient at sa mga taong tamad, stubborn, ayaw magbago. Tayo yung may ayaw eh. Tayo yung may ayaw na tulungan tayo ng Diyos tapos tayo pa yung galit. It's very clear, mga kapatid. For us to increase faith, we need to hear the word of God. So start reading your Bible
Dahil talo tayo araw-araw kapag hindi natin alam ang instruction ng Diyos sa buhay natin. We must increase our faith through Christ Jesus. We already live in a fallen world. Gusto pa rin ba natin na lagi na lang tayo nakakaramdam na bagsak tayo? Jesus Christ is our only hope. So when you pray, listen to Him. Read the Word of God. Read your Bible. Thank you, Lord, and praise God.